Nagdi-relate. Nagdi-relate si Pod ko. Kaya nagpusa ko pagbigyan. Okay, si mga aking purgi sa looban, tabi magpirigin na po kamo para makapuno na kita. Mga aking dyan sa looban, magpirigin na po para makapuno na po kita. Isa-isa dyan, sir. Children's Year End Party. Bago po kita mag-poll, magkakago kita ng opening prayer, ipapadaw. Ang mataw po kang opening prayer si Jensen Kalibaga. Pwedeng riba yan! Pagpagal na riba, isusunod at sinabalik ka! Dali! Dali! Ribayan mo na! Ikaw na, Ben! Diyan ka muna, waiting ka! We would like to recognize the presence of our punong barangay, Juan Francis Mendoza! At may dala si Bong Regalo. Regalo sa ko! Sako pala, di ka nagtiyo. Ay, nabanggit po! Sunod naman, nakatulong na dito eh. Oh, ang kamot! Okay! Okay na na, okay na na, okay na na. Okay, oh good! Hey! Oh, dali na, last na lang. 1, 2, 8, 5. Ay, kaya ang kamot na yan! Magkakashoot na din natin, dali. Ate, iko siya. Ako pa yan ang sipol. Oh, next na, next! Kaya wala ka pala tayo paman. Ano na,